moment correlations to perform an analysis. So, for example, does an average SAT verbal score relate to the percentage of students who have taken the SAT? Is there an association between the value of a bill and the number in circulations? Do hamburgers that have more fat tend to have more calories? Is there a relationship between socioeconomic status and self-concept of 12th grade students? These are just example of questions that you can perform a correlation coefficient, okay? The Pearson's. There will be two types of correlation statistical tests that we will study here. Pearson, the other one is Spearman. So when do we use the Pearson and when do we use the Spearman? We will do that Spearman later on. So if you are given any data set, the natural question to us is, how may we describe the relations? How are we going to describe the relationship between these two variables? Okay, so when you are given a set of data and they are in tables, you can determine whether a variable is directly related to another variable by looking at the values or inspecting the data values. If the values in X are increasing and the values in Y are also increasing at the same time, then you have a positive direct relationship, positive or direct, okay? So another way to determine if there seems to be a correlation between a variable and another variable is by construction of a scatter plot. Okay, so in slide number 6, there is a set of data, and what you have to do is, I want you to create a file, a data file, name it burgers. The file name is burgers, and then define the variables as type of hamburger, grams of fat, and calories. And then enter those data points. Hamburger, 10 grams, its calorie is 270. Cheeseburger, quarter pounder with cheese, and Big Mac. Right? Start creating your data file. The name of the file to be used is burger, B-U-R-G-E-R. Start now. Peter Cedric, are you there? John Mark, Derla, turn your camera on. Moren K, Rim Manglalan. Dapat pag log on ninyo at pag-join ng class, naka-on agad ang camera. John Mark, are you there? Okay. Sir, pasensya na po. I can't see. Peter Cedric Castillo, are you there? Rim. Yes, sir. Hindi po kasi magamit yung cam kapag nakabukas po yung PowerPoint sa phone. John Mark Austria. You're John Mark Derla. Dito po, sir. John Mark Kia. Lahat ng John Mark nakasarado ang Jo Marie. Bukas na Joseph po yung Daniel. camera na. Carl Angelo Yambao. Maria Angelica Olazo. Mark Ryan Calvan, Maureen Kate, Miguel Franco, Natanya Candoli,
Neil Andrew Rizardo, Peter Cedric, I don't see you. Reem, are you there? So we don't have John Raven Ariola, John Cedric Olaipar, Ruel. What happened to Ruel? Is Ruel there? So, ang inyong variable name, type of hamburger. Type it as one word. Grams of fat. And then calories. Grams of fat, one word. No spaces in between. Okay na? Naka-create na ba tayo ng data file? Tapos na ba? Hello? Okay na po ako, sir. Tagal ninyo. How many hours do you need to... Tatatlo yung variables na i-define. Andiyan na, nakapost na sa meeting chat. Yung variable view at saka data view ng data. Yung mga tapos na, buksan ninyo yung practice problem, yung document, yung Word na practice problem. Nandoon yung mga gagawin sa file na yan, number 1.
So you have there, create a scatter plot of the variables and determine whether a linear model is an appropriate representation of the relationship between all pairs of these variables. So gawa muna ng scatter plot. Tinuro ko na yan last time kung paano gagawin. Sir, magkaiba po ba yung box plot and scatter plot? Yes, sir. Hindi nyo pa po. Pakibasa dyan, nakalagay doon sa mga types of graphs. Makikita mo, Okay. scatter at dot, tapos iba rin yung box plot. Parehas ba yun yung naging scatter plot sa nandyan sa chat? Parehas? Pakibilis-bilisan naman. Kasi sayang ang oras. Okay na? Andiyan na ba si Ruel? Ruel, are you there? Anong nangyari kay Ruel? Ano, parehas? Yung output Yes, sir. niyo parehas doon sa pinost ko sa chat. po, You sir. should have that scatter plot. So, i-edit natin ngayon yung scatter plot. Paano tayo nag-i-edit? Double click on the scatter plot mismo. Lalabas ang chart editor. Okay? So, pag lumabas yung chart editor, punta tayo sa elements on the main menu bar. Fit line at total. And then close that. May lalabas na line. Yung line na yan, ang tawag natin dyan ay regression line. And then may equation na y equals 1.34e2 plus 13.71x. Ang tawag natin dyan ay regression equation. Iyan yung equation pag ang isang variable ay linearly related to another variable at ang correlation ay significant, we can create or construct a regression equation in the form y equals mx plus c. Sa inyong high school math, nakita nyo na itong equation na ito? Yung dalawang equation na ito at saka ito. Lahat ba naiintindihan itong equation na ito? Neil Andrew. Sir, di po makita. Waliwanag eh. Opo, sir. Naintindihan po. Ala, sino yan? At nakaradyo pa. So, anong equation ito, Neil Andrew? Anong tawag sa equation na yan? Y is equal to ax plus b. Some others use y is equal to Linear mx equation plus po. c. So, yan ang equation ng isang line. It's a linear equation. Okay? What is y? Anong tawag sa y? Neil Andrew. Y-intercept, sir. Y? Y-intercept?
Saan ka ba nag-high school, iho? Hindi ba yan tinuturo sa algebra? Parating yan ay importanteng lesson sa algebra. Ano ang ibig sabihin ng y? Erdan. Sa equation na ito, ano yung y? Ay, nako. Parang wala kayong natutunan sa inyong high school math. John Mark, Austria, ano yung y? Sa linear equation na y is equal to mx plus c. Ay, nako. Mukhang hindi kayo nag-high school. Rain Ray, ano yung y? Tricia, ano yung y? Ay, mukhang walang nakakarinig. Slope po, sir. Pagiging slope yun. Saan kung haral iha? Very simple. Kahit elementary, kaya sagutan yan. Ang y ay, Natanya, Dependent variable ba, sir? dependent variable ang tawag dyan. Dependent variable. Yung x, Independent variable. independent. Yung m, Slope. slope. po. Yung c, Constant. Constant. or y-intercept. So yung mga nag-graduate ng high school na hindi alam ito, that's incredible. Y is dependent variable, x is independent variable, m is slope, and c is the y-intercept. What is the y-intercept in a linear equation? How do you understand y-intercept? How do you understand the y-intercept? Kung alam niyo ang term, dapat alam niyo ang ibig sabihin. Hindi pwedeng sa ulado niyo yung mga pangalan, pero hindi niyo maintindihan kung ano siya. Maureen, ano yung y-intercept? Alam mo ibig sabihin ng y-intercept, madam? Do you hear me? Narinig Yes, mo sir. ako? Yes, Oh, sir. ano yung y-intercept? Sorry, sir. Hindi ko po alam. Saan ka nag-high school, iha? Sa Abra po. Saan Abra? Sa North Luzon? Opo, sir. Ay, pag umuwi ka sa inyo, balikan mo yung teacher mo sa math, ha? Tanungin mo, bakit hindi nyo tinuro yung mga linear equation at ang ibig sabihin ng bawat letra or variable there. Sinong nakakaalam? Ano yung y-intercept? Aliyah Joy. Alam mo? Rain Ray. Value po ng y kapag yung x is Yun. So the y-intercept is the value of y when x is 0. It is the point in the graph where the line passes through the y-axis. Yung slope, what does the slope tell us? What does the slope tell us, Tricia? Anong sinasabi ng slope sa atin? Ang slope, pwedeng positive, pwedeng negative. John Cedric, are you there? John Francis. Absent? John Lewis.
Jan Mark, Austria. Jan Mark Derla. Puro kayo Jan. Ay, Jan kayo Jan. Parang wala kayong, paano kayo pinag-graduate sa high school ay hindi nyo alam yung simple math? Sino nakakaalam? Ano ang sinasabi? Ano ang ibig sabihin ng slope? What does the slope Sir- tell us? Sir, Ha? try po. Try po. Sige. Bali po yung slope, pagkakaintindi ko po, ito po yung rate of change ng y with respect sa x po. Kaya po yung equation na y over x. Hindi yun y over x. Delta y over delta x. Change in Ayun po. y over Sorry, sir. change in x. Pagka y over x, hindi. Delta. Nakita mo yung sa equation na ganito, oh. M equals Sir, ganito yun, oh. The slope is delta y over delta x. Ano ibig sabihin ng delta? Change, rate of change. Which is actually y2 minus y1 over x2. Ano ba yan? Ito yan, ah. Sinasabi niyang delta, the change in y with respect to x. So if you have 2 points in a line, if you choose 2 points in a line, you subtract the ordinates minus the abscissa. y2 minus y1 over x2 minus x1, you get the slope. The other term for this is rise over run. So, in layman's term, the slope is rise, pagtaas o pagbaba, o kaya yung pakanan o pakaliwa. Right, so going back, kung pumunta kayo dun sa graph ninyo at nag-fit line at total, sa ibabaw noong line may lumabas na equation. So ang tawag natin dyan sa equation na yun ay regression equation. Ano yung regression equation? The regression equation is the linear equation representing the correlation between and y. It is used to predict the dependent variable from the independent variable. Yan, naka-chat. Tinype ko na sa chat para maisulat niyo dyan sa inyong notebook. So the regression equation is the linear equation representing the correlation between x and y. It is used to predict the dependent variable y from the independent variable x. And that equation is y hat. Actually, there is a hat there. Ganon. Ganito dapat yan isulat. So ganito dapat siya isulat. Y hat equals ax plus b, or some authors use mx plus c.
Parehas lang yan, kahit alin dyan ang gamitin, walang problema. Sa calculator ninyo, AX plus B ang nandoon sa calculator. Sa mga books at mga ibang literature, Y hat is equal to MX plus C. Bakit may hat? Kasi it means it's a predicted value. So, ang ibig sabihin, kung meron tayong data set, pwede tayo kung may relasyon sa dalawang variables involved in the data set, pwede tayo makakonstruct ng isang equation, lalo na kung linearly related sila, makakagawa tayo ng isang equation na gagamitin natin para ma-predict yung value ng y given value of x. Pag nagpipredict tayo, dapat yung pinipredict natin na value ng x ay within the range of the data set. For example, in the burger problem, kunwari may tanong, what is the amount of calorie when the grams of fat is 15 grams. Pwede kong gamitin yan doon sa equation na binigay. Okay? Ito hindi pwedeng gamitin. What is the calorie of a burger with fat of 40 grams? Yung pangalawang question, hindi ko pwedeng gamitin yan because yung 40 grams is already outside. Naintindihan niyo? Outside of the range of the given. Nasa labas na siya kasi ang highest doon sa data point ay ilan nga? 32 lang. Hindi, 30. What is that? 30 po. 30 lang. 30 So, po, hindi sir. pwedeng gamitin yung 40. Ang pwede lang, any value between 10 and 30. Kung 30 yung highest, so pwede tayo mag-predict ng mga wala doon. For example, pwede kong i-predict yung value ng, let's say, 20, 25, 15, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, and 29. Yun lang ang mga pwede kong i-predict within the range of the data. Pag ang value ng x ay outside of the range, the regression equation will not work. Alright? So, balikan uli natin yung question doon. Letter B. So, by the way, before I go to letter B question, how do we know that in scatter plot that there is a linear model representing the relationship? Sinabi ko na ito nung nakaraan, pag nag-scatter plot tayo at nakita natin na may trend ng isang line from left to right or right to left, ibig sabihin yung mga points natin ay parang nagpo-form ng isang straight line. Di ba? Yung mga points nagpo-form ng straight line like that or ganyan, positive, negative, then okay, more often than not, there is a linear model that would represent that relationship. So, letter B, ang sabi sa letter B,
calculate the correlation matrix between all pairs of this variable. So, balik tayo dun sa SPSS. Punta tayo sa analyze, correlate, bivariate, at pareho nating ilagay sa variable box yung grams of fat at saka calories. Grams of fat at calories. So you have there Pearson, two-tailed, click OK, and you get your table. Yan yung laman ng table. Hindi siya naka-table nung tinype ko dyan. It says correlation calories, grams of fat, calories person correlation is 0.996. And then dalawang stars. Significance of the correlation is 0.000 and there are 5 items. Bakit 55 ba nakalagay dito? So 5 lang yun. So tingnan nyo na lang yung table ninyo. Yung calories versus grams of fat. Yung sa pangalawa, parehas lang yun. Grams of fat versus calories. So ang Pearson correlation ay 0.996. Tapos may dalawang stars. Basahin yung dalawang stars, legend ng dalawang stars. Correlation is significant at the 0.01 level. Ibig sabihin, there is a 99% degree of certainty that grams of fat is related to calories. 99% degree of certainty. Ang ibig sabihin ng 0.01 level of significance. Pag ang level of significance ay 0.05, ang ibig sabihin, there is a 95% degree of certainty. 95% degree of certainty. So we are very sure, in this case, we are very sure that calories is correlated to grams of fat. Because pag nakita niyo yung nakalagay doon, significance ang tawag dyan, 0.000. Actually, this is not absolute zero because SPSS reports output only in 3 decimal places. So may kasunod pang number yan actually. But whenever the significance value is less than 0.05 or less than 0.01, the relationship is significant. Are we okay? Do we understand each other? Now, kung babalikan natin yung Word document, if a correlation exists, state the nature. Ano ang nature ng correlation? Direct or positive. Because ang value ng R ay positive. And what is the nature, the degree, the magnitude of the relationship? Ang degree ng correlation ay ano yan? Strong. It's almost 1. Very strong actually. Malapit na siyang maging perfect correlation. Sinabi ko sa inyo dati, pag ang isang line, ang regression line, pag nag-construct kayo ng regression line sa scatter plot, at lahat ng points lie on the line, perfect ang correlation, ang value ng R ay 1. Pag hindi 1, mas mababa sa 1, mas mataas sa 0, may mga points in the line that do not lie on the line. May mga points in the graph, in the scatter plot that do not lie on exactly on the line, but they are very, very close to the line. Okay? So, determine a regression equation that will predict the amount of calories given the grams of fat. So, one way is look at the equation there in the scatter plot. 1.34 is 2 plus 13. There's another way of getting that by performing regression analysis. So, everybody, balik tayo doon sa dataset ng Burger. Punta tayo sa Analyze in the main menu.
Sa main menu bar, analyze, then regression. Pag tinapat nyo yung inyong cursor doon sa word na regression, may drop-down box doon sa side na lumabas. May mga selections. So, ang pipiliin natin ay, anong pipiliin? Alin sa mga selections na yun ang pipiliin? May nakakarinig kaya? Ano ang So yung pipiliin? Ha? automatic linear modeling po ba? Hindi. Linear lang. Linear. Yung linear lang ang pipiliin. If you click that linear, may lalabas na linear regression dialog box, dependent at independent. So ano ang dependent variable natin? Y po. Ano nga yon? Ay, calories po. Calories. So ang gagawin sa calories? Anong gagawin sa calories? Pwede Ida-drag kakainin. Ida-drag po. Yung grams of fat, saan ilalagay? Sa independent po. Alright, click OK. Ang output, 4 na tables. Yung unang table, ang sinasabi lang ng unang table ay alin yung dependent, alin yung independent. So, ang nakalagay doon, dependent variable calories. That means, the variable entered is grams of fat. Yan yung independent sa model na y is equal to mx plus c. Sa pangalawang table, model summary, makikita din ninyo yung value ng r, 0.996. Parehas lang yung nandoon sa correlation. Yung r squared is 0.992. Ang tawag dyan ay coefficient of determination. Later ko na yan i-explain. Basta yung R lang, importante. And then, yung pangatlong table, ANOVA. ANOVA means analysis of variance. So, wag nang tingnan yung mga values. Ang titingnan lang natin yung sig. Yung nasa dulo, sig. Sig means significance. Ano ang value na nakalagay? 0.000. Sinabi ko na kanina, pag ang value ng, actually ang tawag dyan ay p-value, probability value. Pag ang p-value ay less than 0.05 o kaya 0.01, significant ang equation, regression equation. Ibig sabihin, ang correlation ay significant at ang ating regression line or regression equation is also significant. Ibig sabihin, pwede natin magamit yung y equals mx plus c to predict y from x. Paano ginagawa equation? Makikita ninyo dito nandito sa last table. Nakita niyo yung B column. Ang value ng constant ay 133.576. Ang nakalagay doon sa graph 1.34, ni-round off na lang yun. Okay? Dito, exponent 2 yun. E2, ang ibig sabihin, 1.34 exponent 2, multiply mo by 100 yun, kaya 134 actually doon sa kanya. But this one, ito ang gagamitin natin. Ang equation ay y equals, or y hat equals 13.710x plus 133.576. Ito. Tingin sa screen. Ipina-flash ko sa screen yung equation. Saan nakita yan? Doon sa last table sa output ng regression analysis. And you write that as grams of fat, that's the slope, 13.710. At yung constant, yung y-intercept, 133.576.
Tayo ba nagkaintindihan? Neil Andrew, naintindihan? Hindi. Okay na? Are we good? Hello? Opo, Yeah. sir. Bakit ang dami sa inyong hindi nakikinig, wari? Ang tagal bago sumagot. Right. So nakita natin sa scatter plot yung mga important features of the correlation or of the relationship. Ang ang importante? Una, the shape. Okay? So, if you notice in the scatter plot of the Berger data, there are points that do not fall exactly along a single straight line. The points are represented well by a straight line. So accordingly, the relationship between fat contents and calories is said to be linear. Another important feature of a relationship is the direction. Because the straight line representing the points has a positive slope, the linear relationship is said to be positive or direct, meaning the higher the content, the fat content, the higher the fat content, the higher the number of calories. The lower the fat content, the lower the number of calories. Ngayon, ibig sabihin ng direct relationship or direct or positive relationship. Okay? Right. The relationship may also be characterized by their strength. Sinabi ko na siya, yung strength or degree ng relationship, perfect, pag ang value ng R ay 1 or negative 1. Kung hindi nag-correlation matrix, sa graph pa lang makikita nyo kung perfect ang correlation. Pag lahat ng data points lie on the line, the value of R is 1 or negative 1 at perfect ang relationship. Pag ang value ng R ay nasa pagitan ng 0.75 to less than 1, strong ang correlation. Pag nasa pagitan ng 0.25 to 0.75, less than 0.75, moderate. At pag greater than 0 but less than 0.25, that's weak. Pag ang value ng correlation coefficient ay 0 is exactly, that means no correlation at all. So, to summarize, a scatter plot may be used to depict the shape, the direction, and to a lesser extent, the strength of the relationship between two variables. And that is being characterized by Pearson's product moment correlation coefficient. Okay? So, paano natin ini-interpret yung value ng R? Titingnan kung strong, weak, moderate, or whatever. Okay? Tapos, titingnan yung other features ng relationship. Alright? So, can we go now to the Word document? Let's look at another example. So, punta tayo doon sa practice problem number 2. Are you there? Yes po. Okay. Sabi,
Use an appropriate statistic that conveys the magnitude and nature of the relationship that exists between pairs of variables in the NELS data set. When describing the relationship, use terms that someone who has not taken statistics could understand. For example, positive correlation is not sufficient. So there should be more. Right, let's look at letter A. Yung unang gagawin natin, pakibuksan, paki-open yung NELS dataset. So dyan sa inyong ginawang burger, go to File, Open, tapos tingnan ninyo yung directory or kung saan nyo sinave yung NELS dataset. And then open that. Nagawa na? Did you open the NELS dataset already? Opo. Yes Okay. po. So, ang sabi sa letter A, ang sasagutan nating tanong ay, is there a relationship between years of math taken in high school? Ang variable name niya dyan sa data file na yan ay unit math. And math achievement in 12th grade, ang kanyang variable name ay ECH Math 12. If so, describe the relationship. So, una-una, gawa muna tayo ng scatter plot. Ang y-axis ninyo, siyempre yung ACH Math. Ang x, unit math in high school. So, gawa ng scatter plot at from the scatter plot, tingnan natin kung tayo ba ay makakagawa ng simple lang ang ating scatter plot. So, ang y natin ay math achievement in the 12th grade. Ang x natin ay numbers of math taken in high school, units in math. If you click OK, you'll get a scatter plot. Okay? So, ayan yung scatter plot ninyong nagawa. From the scatter plot, you notice na yung mga points natin ay parang may inkling na papunta sa taas from left to right. So, this time, let's look at analyze, correlate, bivariate. So, ang ilalagay natin ay yung dalawang variables na inilagay nyo dyan sa graph. Math achievement in the 12th grade at saka units of math. Ano ang value ng R? Ano ang value ng R? Ano ang value ng R? Ay, wala nakikinig. May nakakarinig ba? Wala. Meron po, sir. O, ano ang value ng R na lumabas? Some Sa 0.01. correlation matrix table, math achievement in the 12th grade and then units in math. Pa. Kasi yung RD. Analyze, correlate, bivariate.
math achievement in 12th grade, and then units in math. Ang units in math nasa taas ng units in calculus. Positive 1 po, sir. Daw? Positive 1. Ang value na lumabas ay 0.423. Nakita niyo? Hindi. 4.23. Kita po, sir. Bakit mayroong ang lumabas sa kanya ay 1? Saan yun? So, ang Pearson's correlation ay 0.423. Significant siya. Okay, ibig sabihin, there is a moderate correlation, okay, between the years of math taken in high school and the math achievement in the 12th grade. What does that suggest? 0.423 suggests that, in general, students who took more math tend to score higher on math achievement. So, ang ibig sabihin doon ay, since may moderate correlation between the units of math taken in high school and the math achievement in the 12th grade, because the value of the Pearson's correlation R is 0.423 and that is significant, it suggests that, in general, students who took more math in high school, who took more math tend to have or to score higher in math achievement. Nakuha yun? Isulat niyo yun. Ito ang sagot dun sa mga slow. Type ko na lang para hindi nakakaya sa inyo. Andiyan na ba si Ruel? Ruel? Ano nangyayari sa presidente ninyo? 2 meeting na siyang wala.
Okay? Next, let's look at the next one. Letter B. Is there a relationship between family size and self-concept in 12th grade? The family size variable name is fam size, and self-concept in 12th grade is SLF CNC 12. Okay? So like what we did earlier, let's go to correlate. We don't actually have to do a scatter plot. So punta tayo sa analyze. Okay, analyze, correlate, bivariate. Tanggalin natin dyan sa variable box yung kanina. Ang ipasok natin ay fam size, family size. Hanapin kung nasaan yung family size. Andoon sa taas. Tapos self-concept in the 12th grade. Self-concept in 12th grade. Yung pangatlo. Ilang cup gang isang ano? Lima? Ilang gang kilo yung nilagay mo? Ay, ilan ba binili mo? One. Timbangin mo na lang. 3 kilo ang timplahin mo. Pero po lahat eh. Check ko na lahat. Oo nga, ay itabi na lang yung iba. 3 kilo lang o kaya 7 cups. Ay, ilan na ba? Yung matandaan. Kasi ang isang tray, 1.5. Ilan? Ang isang tray, 5 cups. So malaki yung dati eh. May malaki akong binili dyan ah. Okay, nilagay na sa variable dialog box yung family size at saka self-concept in 12th grade. Yes po. Ano lumabas na Opo, sir. correlation? Ano ang correlation coefficient na lumabas? Ano ang correlation coefficient? 0.02. 0.022. 22 po. Ano ang 0.22 ibig po. sabihin yan? The correlation between the variable self-concept and 12th grade in family size is R equals 0.022. What does that suggest? There is virtually no linear relationship between family size and 12th grade self-concept. Meaning, it does not matter whether the family is big or the family is small for the self-concept to be high or low. No relation. Nakuha? Po. Naisulat niyo yun. Isulat. Doon sa ilalim ng table ninyo. So the correlation between family size and self-concept in 12th grade is R equals 0.022, suggesting that there is virtually no madami dyan ah.
Ayan, tinype ko na kung paano siya i-conclude yung ating value ng R. The correlation between family size and self-concept in 12th grade is R equals 0.022, suggesting that there is virtually no linear relationship between family size and self-concept in 12th grade. Okay? Let's go to letter C. Letter C, is there a relationship between SES and science achievement in 12th grade? If so, describe the relationship. So, gaya ng ginawa natin kanina, put tayo doon sa ating data file na NELS. Tapos, correlate uli. Analyze, correlate, bivariate. Tanggalin si self-concept at family size. Ang ilagay ay SES. Ang SES ay socioeconomic status. Nasa dulong-dulo. Tapos, science achievement. Is that science achievement in the 12th grade? Meron po. Science achievement in the 12th grade. Science achievement. Yun. Click OK. Your value of R is 0.322. Significant siya. Kaya lang, moderate. Tama? Tama po. So, paano natin isulat ang ating interpretation of that? So, sa letter C na, ang sabi dun ay, the correlation in S and science achievement in 12th grade is equals 0.322. Tama ba? Suggesting that among the students, the NELS data set a higher SES is associated with a higher 12th grade science achievement. So, yan ang sagot doon sa letter C. Okay na? Hello? Hello, hello, hello? Okay na po, sir. Okay, gawin ang Yes po, letter sir. D now. This is 12th grade self-esteem and SES naman. So, ganun sa ginawa ko kanina.
You have 2 minutes to do it. Nakita mo yung malalaking ano? Okay? Ha? Ay, bakit pinili nasa kayo ng mga ano? Nandito na? O nasa box pa? Ay, maliliit pala rin ito eh. Wala na yung pinakamalaki. Wala mga doon, yung dalawang malaki. Bago pa? Bago? Hindi ito bago, maliliit eh. Di ba ito lang yung bago? Ilan yan? Ilan lang yan? Dalawa? Dalawa. Parang dalawa lang yung ano. Ilang kilo yan? Dalawang ganito. Dalawa. Pinadala rin pala sa ano yung dalawang konting ano, dalawang shipment. Hindi ka kaya Karen? Wala, medyo na ako nakikita eh. Agad sinabi na ano, sayang. Tapos na? Yes, Anong value na nakuha? 0.114. 0.114. So, ano ibig sabihin noon? Weak correlation po. Okay, may weak correlation, pero may correlation din. Okay, weak nga lang. So, according to the Pearson's moment, product moment correlation coefficient of R is equal to 0.11. There is a weak positive linear relationship between SES and self-concept. So, in particular, students with higher self-concept tend to have higher SES. Okay? Okay na? Right. Number 3 tayo. So, using the NELS dataset, can 12th grade math achievement be predicted by 8th grade socioeconomic status for students in the NELS data set? Perform a regression analysis and use these results.
Ano ba yung type ko? Mali-mali. Dapat use these results. These results dapat yan. Tapos yung isa kanina, ay ano pa ba ang mali ko dyan? Students. Dapat yun. Paki-correct na lang. Okay, perform a regression analysis and use these results to answer the questions. So, anong gagawin? Una, punta tayo sa, so dalawa ang variables nating ano dito ay math achievement as SES. So, what do we do? Una, correlation coefficient muna, scatter plot muna ang sabi. So, gagawa daw muna tayo ng scatter plot. Tapos, i-edit daw yung graph to include the regression line. So, like what I did earlier, punta muna tayo sa graphs. Scatter plot. Simple. Define. So, ang ilalagay natin doon ay, ano nga yun? Math achievement ba yun? Yes. 12th grade math achievement. At ang x-axis natin ay socioeconomic status. If you are done, tingnan ninyo yung graph, parehas ba tayo? Parehas po, sir. Engineer. Sana all. Okay, nakuha? Yes. Opo, sir.
So, yun ang sagot sa letter A natin. I-edit lang para ang regression line ay lumabas. Right, sa letter B. Letter B, dapat mag-perform tayo ng regression analysis. So, punta kayo dun sa... Actually, you don't have to. Actually, mayroon ng sagot dyan eh. What is the regression equation for predicting it? Nandyan na nakalagay sa graph. Makikita nyo dun sa graph. Nandyan na siya. Basahin nyo na lang. It's 0.37x plus 50.12 something. Or kung gusto natin ay mag-regression analysis, so doon sa, punta tayo sa analyze, regression, linear. Ang dependent variable natin ay math achievement. Ang ating x-axis ay socioeconomic status. If you click OK, there. Ang value ng R ay 0.323. There is a moderate correlation between math achievement and socioeconomic status. At ang equation ay, itong nasa table ang kunin ha, yung 3 decimal places. Nakita niyo yung equation? Dapat ang equation natin ay ano, y hat equals 0.368x plus plus 50.123. yes. Yan ang sagot sa letter B. Y hat equals 0.368x. Alin ang x natin? SES. Ang Y, math achievement. So kung in the context of the study, I could write my actual math achievement equation like this. 0.368 SES plus 50.123. Right. Sa letter C, anong sabi? Paano daw interpret yung slope? Ang interpretation ay ganito. Ibig sabihin nun is, each 1 point increase in socioeconomic status is associated with a 0.368 point increase in 12th grade math achievement. Average. Okay. So letter D, we are analyzing the value of y-intercept in the context of this study. Accordingly, a person with SES of 0 is predicted to score 50.123 in 12th grade achievement.
You interpret the y-intercept in the context of this analysis. What about letter E? Ano ba ang question sa letter E? Is there a way to interpret the y-intercept that is meaningful in the context of this analysis? Ay, mali yata. Baliktad yata ako. Naulit yung slope, sorry. Naulit. So, dapat ang letter D ay yung y-intercept na, tapos letter E, paki-correct na lang. So, ang letter E natin ay 57.483. Babasahin lang yun sa graph, sa original data. Ang letter E ay, for the first student in the next data set, ang ID niya ay 1. What is the value of the actual 12th grade math achievement? So, balik kayo doon sa data ninyo. Punta sa variable data view. Si number 1, ang kanyang math achievement ay in the 12th grade. Achievement in the 12th grade is 59.69. Tama? Tama. So, ang sagot natin sa letter E ay 59.69. And then letter F, ano daw ang magiging predicted value niya? It should be 58.59 something. So, paano makukuha yan? Hanapin ninyo yung SES ni number 1, student number 1, at i-plug in dun sa equation, and you get that value. Nakuha ba? Did you get it? Okay na? Question? Hello? Hello? Tapos, sir. Aliyah Joy. Are you there? Yes, sir. Parati naka-off ang camera mo. Bakit kailangan i-off? Medyo mabagal internet, sir. Kung mabagal, basta naka-on ng camera.
Okay na? So number 4 na tayo. So I'm giving you time to do it yourself first before I discuss. Use the NELS dataset to create a model to predict SES from 8th grade computer ownership. Computer ownership is a nominal variable. Dichotomous siya. So, gawa ng scatter plot. Tapos, mag-regression equation, regression analysis after that. Okay? So, mga 5 minutes. Okay? Computer ownership, ang variable name na ginamit ay computer, tapos yung SES, socioeconomic status. I wonder how, I wonder why. Sino yun? Wala, Sino kumakanta? ako pala. Ha? Ikaw, Rain Ray, ang kumakanta? Opo, sir, naiwan po. Sorry po. Naiwan. Live yung Naiwan. kanta mo eh. Sorry, sir. Tiga saan ka ba, Rain Ray? UC lang po. Sa? UC. Ay, baka bumaha dito. Huwag ka nang kumanta muna. Tumigil na ang ulan. Ginawa't hindi baha dito sa amin. Baka bumaha pa. John Mark, nandiyan ka ba? John Mark Derla. Nandito ba si John Mark Derla? Opo, sir. Ay nako, i-turn on mo yung camera mo. Sir, naka-phone lang po ako kasi nag-ano rin po ako sa mismong problem board po.
Oo. Tingnan mo yung ano doon. Dryer, deep fryer.
Na? Ha? Hello? Yes po, sir. Everyone finished? Lahat ba ay nakatapos na? Asia. Everyone is done. Hello. So ganito yung graph nyo dapat. Parehas tayo ng graph. Ni hao. Siya Parehas walang po, sir. naimik. Ano ba yan? Right. Anong sagot sa letter B? 4.830x plus 16.144. You get the same? Ha? Same po, sir. Bali ang sagot ay 830 rather. 830x plus 16.144. Yun ang sagot sa letter B. Right. So ang letter C, ano ang sabi sa letter C? Doon sa correlation matrix niyo makikita niyo yan, students in Daniel's dataset owned a computer
grade have an average of SES value that is 4.83 points higher than those who did not own a computer. Right, yan ang sagot sa letter C. Sa letter D, students in the NELS dataset who did not own a computer in 8th grade are predicted by the model to have a mean SES of 16.144. Letter E, y hat equals 4.83 times 1 plus 16.144 equals 20.97. For F,
Para sagutan yung letter G, ganito ang gawin ninyo. Punta sa main menu bar. Balik ulit doon sa dataset. Analyze. Everybody there? Yes po. Compare means. Compare means. Tapos means. Compare means means. Ilagay sa dependent list, SES. Ilagay sa independent list, computer ownership. Click OK. Nakita niyo yung report? May lumabas na dalawang Yes po. tables. Yung sa baba, nandoon, nakita nyo. Pag ang bata does not or did not own a computer in 8th grade, ang average nun ay 16.14 with a standard deviation of 6.457. Pag ang bata ay mayroong computer sa 8th grade, ang average ay 20.97. There are 237 students all in all with a standard deviation of 6.5. So, para masugatan yung sa letter G, ano sabi doon sa letter G? Diba ang sabi sa letter G ay, use SPSS to find the mean and who did not own a computer. So you have there. So nakita niyo yung sagot. Ang average noong walang computer ay 16.14. Ang average noong may computer ay 20. So pag kinumpare natin, mas mataas ang socioeconomic status noong may computer kaysa dun sa wala. According to the average. Right. Yung letter H, para gawin ang letter H, ganito ang gagawin natin. Magdadagdag tayo ng isang variable. Pumunta ulit doon sa Nels dataset, sa variable view. Sa huling-huli, row 49. Row 49. Nakita niyo? Are you there? Mag-define tayo ng isang variable, comp1. COMP1. Enter, numeric siya. Tapos, ang sabi, use, if the coding of computer had been changed into a variable comp1 with 1 representing students that did not own and 2. So, punta tayo sa value labels. Makasunod? Makasunod? Opo. So, pag lumabas yung value label dialog box, i-type value is 1. Ang label niya, did not own a computer, add. Value 2, okay, owned a computer. Add uli. And then, okay. Ay, mali. Hindi pala, kailangan natin pala, 500 pala itong papalit natin. Sorry. Masyadong madami pala itong data. Ganito na lang. My bad. I-delete na lang siya. Clear that. I-right click sa number 49 tapos clear that row. Ganito na lang. Papalitan na lang natin yung original. Kayo ba'y nakakasunod?
Nakakasunod? Opo. Opo, Right. sir. So, papalitan na lang natin yung dati kasi marami itong masyadong data. Punta natin yung computer, yung variable na computer. Row number 21. Punta tayo doon sa value niya. Pagpalitin lang natin. Yung nakalagay, gawin natin ang 1. Para bumalik yung 0 no doon sa taas, i-click nyo lang yun, pupunta yung value sa 0 at label no. Nagawa? Opo, sir. Opo. Tapos, palitan yung no ng yes. Change. Ganon din sa 1, palitan yung yes naman ng no. Ay, 1 and 2 ba ito? Sorry, hindi, sir. Sorry. 1 pala. 2 sa... Ay, ano ba sabi? 1 pala yung no. Sorry. 1 no. Change. Tapos 2 yes. Naintindihan? Okay na? So, pinalitan lang natin, sa halip na 0 at 1 ang gagamitin natin ay 1 at 2. Yung no, 1. Yung 2, yes. Okay? Nakasunod? Yes, sir. Okay. Pag nagawa na yon, click OK. Tapos mag-run ulit tayo ngayon ng regression analysis. Analyze, regression, linear. Ang ating dependent ay socioeconomic status, ang independent computer owned. But this time, ang values niya ay 1 and 2. So pag ginawa yon, you will have Same. a different answer. Magiging 4.83 and then 11.61. So, a little difference lang. So, ganito siya. Susulat ko na lang ang sagot. Sa letter, what letter is that? Letter G, dapat ang sagot ay y hat. Pag pinalitan yun, equals 4.83 x plus 11.61. So, a very small difference lang in the y-intercept. Tapos, yung letter I, pag pinalitan din yung value ng, instead of pinagbaliktad, magiging y hat equals negative 4.83 x plus 20.97. Pag pinagbaliktad natin yung value ng ano ba nangyari? Bakit ganun? At yung letter J, yes, the intercept is meaningful. One of the two levels of dichotomous
Ayan yung sagot sa letter J. The intercept will be meaningful when one of the two levels of dichotomous variable is coded as a 0. If neither is coded as 0, then the intercept is not meaningful. So, para maging meaningful yung value ng intercept, kailangan ang code na gagamitin natin ay 0 for no or 0 for whatever, and the other one is 1 or 2. It doesn't matter kung 2. Basta yung isa ay 0 dapat pag kinode doon sa value label. Naintindihan? Hello? Hello? Sir, may tanong po. Yes. Saan po nakuha yung value na 11.61? Nung nag-regression po ulit, di naman po nagbago yung value. Kasi hindi pala natin pinalitan yung mga values. Di ba 1 and 2, dapat napalitan natin yung 0 ginawang 1 at yung 1 ginawang 2. Nagpalit ka ng mga values? Opo, napalitan na po. Ganun pa rin po. Ay hindi, doon sa data mismo, iho. Data view ng computer. Pinalitan mo? Napalitan? Pumunta ka sa computer. Ano mga values mo diyan? 1, 0, data view. Hindi ano? Hindi pa pala, sir. 1, 0 pa rin na nandyan eh. Ay madami masyado kaya hindi na. Kung gusto mong gawin, mamaya gawin mo. Palitan mo yung 1 ng 2 at yung 0 ng 1. 500 yun. Hindi ko na Ang dami po, sir. nagawa ko na dati yan kaya binigay ko na lang ang sagot sa inyo. 500 yung papalitan eh, hindi. So, either change natin sa data, nag-change tayo ng value pero hindi naman, ang data naman niya 1, 0 pa din eh. Kaya pag sinave nyo yung inyong NELS dataset, no change ha. Do not save it and change the, ang sabi doon ay, you want to save the changes? No. Para dati pa rin. Naintindihan ba ng yung tanong niya? Bakit daw hindi nagbago? Dati nung nirun niya yung regression, ganun pa din yung equation sa dati. Kasi nagpalit lang tayo ng value labels pero hindi naman natin pinalitan ng data. Kung pupunta kayo sa data view, makikita nyo ang mga values ay 1. Si number 1, may computer. Number 2, walang computer. Papalitan natin according to letter H, yung may walang computer magiging 1 at yung may computer magiging 2. So dapat palitan natin isa-isa yun. 500 yun. So hindi na lang para masyadong ano sa oras. So binigay ko na lang ang sagot. So bali ganyan sa letter G at letter I. Bakit letter G at letter I? Letter G at letter H pala. Mali, ano ba yung ginawa ko? Dapat letter H pala ito, sir. H, hindi J. Ano? Yung G dapat H na pala yun. Sorry. So, dapat H, I. Ang H dapat ay Y hat equals 4.83x plus 11.61. Okay? Hindi G. HI na pala yun. HIJ. Tayo ba'y nagkaintindihan? Magtataka kayo kung dahil kanina pinapalitan ko yung value labels na 1 and 2 pero yung data naman hindi napalitan kaya ganun pa rin ang sagot. Dapat, nung nagpalit tayo ng labels na 1 and 2, dapat yung mga dating may ang value ng computer ay 0, dapat magiging 1. At yung may mga values na 1, dapat maging 2. Saka kayo
regression analysis uli. Ganon din ang gagawin sa letter I. Sa letter I naman, babalik ta rin daw. Di ba ang sabi? Kung ang coding ay 1 naman yung no at yung with computer ay 0, babalik ta rin nyo. Ano magiging itsura ng model? Nandyan, nakatype. Tinype ko na siya. Negative 4.83x plus 20.97. So, binaliktad rin ito. So, kung gusto nyong gawin, doon sa data view, yung 1 gawing 0, yung 0 gawing 1 sa letter I. And tapos mag-run uli ng regression analysis na panibago. Any other question? Tanong na at coming na yung assignment number 2. Puro gamit ng SPSS ito. Question. Carl Angelo Yambao. Miguel. Wala po, sir. Nasagot na po kanina. Peter. Castillo. Peter Cedric. Wala na po, sir. Nasagot na po. Parati naka-off ang iyong camera. Nakabukas po kasi PowerPoint sa cellphone. Si Ruel ba? Si Ruel. Nakaka-SPSS ka sa cellphone, Peter? Hindi po, sir. Yung SPSS po nagra-run sa laptop. Kapag nag-run po ako ng ibang apps, hindi na po gagana yung SPSS. O, sino pang may tanong? Ang sabi pala nung chairman ng Math Department sa College of Science, tinanong ko kasi the other day, yung bang mga correspondence ang modality ay kailangan gumawa ng mga exercises or assignments? Yes. Kasi ang modules, nakatanggap na ba kayo ng modules? Wala po po. Oh, ilan yung correspondence dito? Mukhang hindi pa nila tapos ang modules daw. So, susubukan daw ma-send sa inyo first week or second week pero walang assurance kasi hindi pa tapos. Kaya, ang sabi sa akin, para tayo safe, gagawin nyo rin yung activity. Kahit dumating na yung modules, gagawin pa rin yung activities na sinisend ko. Ha? Kasi yung modules sa PUP nyo, ipapadala yun eh. Bago makarating yun sa akin, tapos na siguro ang semestre. Kaya, para safe tayo at mabigyan kayo ng grade, doon sa assignment. Andyan na ba si Ruel? Wala si Ruel. Pakisabi nyo ha, pagka nag-online si Ruel sa ibang classes, gumawa ng folder doon sa class materials, gaya ng ginawa niya nung una, assignment number 2 at doon nyo lahat i-upload yung pangalawang assignment. So, ang mangyayari dito sa pangalawang assignment ay puro SPSS ito. May mga situations have been used, the NELS dataset to determine if blah, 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 and then answer the following questions. So, letter A, kunwari sabi ay create a scatter plot. So, gagawin, kokopyahin yung scatter plot. Kung may regression line na kailangan, copy and paste to the document. Liitan lang ha. Meron yung unang assignment, Disco. Halos kalahating page graph lang. Liitan lang, liit na maliit. As long as maging readable siya. Paliitan para konti lang ang space na nakakain. Hindi yung kalahati ng page, isang graph. Dapat konti lang. So, pwede nyong i-edit para maliitan. Fill handle lang ang kailangan katapat doon. Okay na? May question po, sir.
Yes. Hindi, yung mga correspondence po ba, since magsasagot din lang naman po ng mga binibigay, pwede pong lumipat na lang sa online? Nagsulat ka ba, sir? Ay, kailangan pa po ba? Ay, di ba noong palang unang meeting, sinabi ko sa inyo na kailangan yung sumulat sa inyong dean through the chairman, the department chairman, na sabihin na anong tawag dito, mag-change kayo from correspondence to online. Dapat may letter, iho. If your parents can write, the better. Yung parents nyo ang mag-send ng email doon sa kanina ba ini-email? Sa dean, through the chairman, na kung pwede, since nag-online din naman kayo every meeting, or kung kailan may meeting, better na mag-online na lang kayo kaysa sa correspondence. So, try to write an email and send it to your dean. Okay? Okay po. Sa lahat po yun ng subjects mag-a-apply? Oo. Sabihin mo sa dean na lahat na lang, mag-online ka na lang. Kasi during the time na nag-fill up ka ng survey, wala ka pang laptop, ay biglang nanalo kayo sa loto, kaya nakabili ng laptop. Ay naka-enroll na, ay na-determine na. Actually, maraming ganong cases na kasi daw ang nakalagay lang sa survey noon, do you own a gadget? I think that was the question. Hindi tinanong kung which of the modalities would you prefer? Correspondence or modular? And the other one is online. Wala yatang tanong na ganun doon sa survey, di ba? Natandaan niyo ba yung sinagutan yung survey prior to enrollment? Ay, walang nakakarinig. Narinig niyo ako? Hindi. Rain, maliwanag ba? Naririnig mo ba, Rain, ang sinasabi ko? Naririnig naman, sir. O yung mga correspondence, nung kayo ay nag-fill up ng survey, may nakita ba kayo doon na tinatanong kayo kung alin ang pipiliin yung modality? Sa pagkakaalala ko po, sir, meron po na tinatanong. Kaya Meron po nga po. nagulat po yung iba na ang pinili po is online, tapos pagdating po ng pasukan is correspondence po pala sila. Oh, yung mga correspondence na ganun ang sagot sa survey, specify niyo sa inyong letter na when I was asked regarding the modality, I checked online, but why is it that after enrollment, I was classified as correspondence? Yung ganun. Or kung correspondence man sa ang chinek ninyo, hindi sabihin nyo na lang, kasi during the survey, wala pa kayong laptop, wala kayong desktop, wala kayong internet connection. But pagkatapos ng survey, yun nga, sabi mo, nanalo kami sa loto, nakabili na kami ng laptop at desktop, nakapagpakabit na ng internet, and so on. Parang ganun. Para ma-justify bakit kailangang lumipat. Okay. And besides, sabihin nyo, nag-a-attend rin naman kayo ng online class. So, better na ganun na lang. Any other question? May ibang tanong pa ba? Sir, may tanong po. Yes, Mr. Rain Ray. Yung sa regression line po, yung sa inyo po kasi may label na equation. Yung sa amin po. Wala? Opo, wala. Anong version niyang inyo? 20 po, sir. 20? Opo. Kasi 26 na yung ginagamit ko eh. Mag-download kayo ng bagong version 26.
Kung ano sir, kung 'di ba po pinapa-copy niyo po yung table, okay lang po kahit wala yung equation na yun. Yung label na po na yun. Okay lang na wala yung equation kasi makikita nyo rin naman doon sa table di ba? Yung last table doon sa output ng regression, nandoon naman. Opo, pwede naman po doon. Pwede na doon naman galing. Pero kung gusto niyo ang equation mismo ay nakalagay doon sa graph, sa scatter plot, a higher version. Madaling wala si Ruel kasi dapat si Ruel ang makakuha nung version 26 kasi yung i4 ko, yung ECEI 1.4, dati 23 rin lang ang download nila. Sabi ko, palitan mo, gawin mo 26. Nakakuha silang 26. I-send ko yung, hindi ko alam kung nasaan ang ng 26. Basta tiningnan ko lang, lagay ko doon. Download. Hindi ko alam kung, susubukan kong hanapin sa aking, sa cellphone ko rin lang siya hinanap muna tapos kinuha ko lang yung link Tingnan ko sa GC ng 1.4. 1.1. Yung 1.1 nakakuha din sila. Sinong may kakilala sa inyo sa 1.1 or 1.2 ECE o 1.4? 1.4, 1.1, 1.2. Kilala nakita nyo si ano bang pangalan ng batang ito? Sa 1.4 ang presidente nila ay si Shemuel Jos Verana. Sabihan nyo si Ruel na kilala ni Ruel si Jos Verana yung presidente ng ECE 1.4. Sabihin kay Ruel kasi doon sa assembly, I think magkakilala sila. Sabihin kay Jos, sabihin kay Ruel, inyong presidente, na kontakin si Jos Verana, yung presidente ng 1.4, kung pwedeng ma-send sa inyo sa kanya yung link noong, o kaya yung copy na mismo, version 26. Pero yung mga magaling dyan sa computer, mga crack, magaling mag-crack, ilagay nyo lang doon, download ninyo, hanapin yung SPSS version 26. May crack procedure naman na nakalagay doon kung paano download, crack nyo na lang. At pag may nakakuha na, ipasa sa kaklase. Okay? I'm sure ito si Renry magaling ito kasi medyo high-tech para siyang DJ. May nakasabit pa sa ito si Miguel Franco talagang complete ang gadgets. So, yan ang homework ninyo Renry, Miguel Franco, sino pa ba? Tingnan ko kung sino pa ang wala na iba ako nakikita Asan naman kaya ang mga tao? Parang nagtago na. Sir, si Cedric daw po meron. Mas po na copy. Anong version yung sa iyo, Cedric? Cedric po. Anong version ng sa iyo, Cedric? Cedric John. Wait lang po. Wala. Umalis na. Sir, 26 po, sir. 26 pala siya. Yung pala, hindi ka na-imik. So, nasan ka? Hindi ka na nakikita. Naka-off ang camera mo Malag po sa amin, sir I-send mo sa mga kaklase mo yung iyong version, Kung pwede. Pwede makikopya. Ayaw niya, sir. Sige lang po, sir. Kung hindi pwede, lipat ka nilang na ibang klase. Sir, ayaw, sir. Ayaw? Daw ni Cedric John Cardenas. Pwede yan, sir. Magsisend ako, sir. Magsisend po ako. Magsisend daw. Akala ko ayaw. Makwento yan, sir. Sino? Si Rain, sir. Si Rain.
ilag out mo siya. O yun, magsisend siya ng version 26. Pag nasend na sa inyo, yun ang gamitin para kumpleto. Kasi yung 20, masyado ng ano yan. Parang panahon pa yan ng hapon yung 20. Actually, may version 30 na pero hindi pa siya pwedeng free download. So, yung 26 ang pwede. Okay, so ganun na lang ang gagawin. I-release ko kayo ng maaga. May klase pa ba kayo after this? Meron po. Ay, ito pala. Yung unang assignment, marami sa inyo ang hindi sumunod sa parang time specified. Meron sa inyo nag-upload the following day na. Di ba, in-extend ko na nga ng ilang oras yung inyong pag-upload para kung hindi natapos within the okay? So, next meeting, hindi ako magle-lecture, yun lang ang gagawin ninyo. 2 hours. Okay? So, doon na gagawin mismo sa during our class kasi kung outside of the class maraming hindi nakakatapos. So dito na lang sa klase gagawin yung susunod na assignment. Okay, kaya kung wala kayong klase after this or may vacant kayo ngayon, pag-aralang mabuti yung mga procedures na ginawa natin. Okay, yun ang mga gagawin ninyo. Balikan ninyo kung paano ginawa, ano mga pinipindot, anong ine-enter na input, blah, blah, blah. Okay? So, meron pa kayong ilan? 17 minutes to go. Ganun ang gawin, ha? Sir? Sir? Yes, ma'am. Excuse po. Pwede pong magpasa pa po ng assignment na una po. Kasi kaka-enroll pa lang po last week and kaka-add nyo lang din po sa akin kahapon sa Teams. Sige. Kakaya naman sa iyo Sorry po. Okay na? Right. So, you can leave, but make sure pag-aralan yung mga ginawa natin kasi yun ang magiging ano natin sa Wednesday next week. Yun ang gagawin ninyo. Okay na? So, pwede nang mag-leave. Thank you, sir. Thank you po. Bye-bye. Thank you po. Bye. Bye-bye, sir. Thank you po. Bye-bye. Thank you po, sir. See you next Thank you week. po, sir. Sige lang po.